Good morning. Today's July 27, Saturday. Kagabi hindi ko na-close yung vlog. Papunta pala tayo dun sa pool kasi nandun na yung mag-aama ko. So, hindi ko na-close yung vlog kagabi kasi nalobat tayo. And alam niyo yung kagabi, daming nainom ni Jan. Ang daming in-order ni Jan na iba-ibang alak na never ko pang nakikita na ininom niyo. Yung mga umaapoy, yung may mga flames. Sabi ko siguro ito yung way ni Jan ng alam niyo naman 'di ba na wala ang dad niya. And kahit yung mga kaibigan ni Jan nagsasabi na grabe yung inom ni Jan kagabi. So hinahayaan ko lang kasi alam ko pagdating namin sa Australia ay magiging difficult para sa kanya kasi laking adjustment namin lahat, especially syempre kay Jan. And yeah, basta ang dami niyang nainom. Tapos alam niyo ba si Holly nagsabi sa akin na minsan nakikita niya ang dad niya na parang napapaluha daw sa niya. I saw dad crying, ma'am. So hindi yan pinapakita sa akin dyan. And alam niyo ba, di ba nung umuwi si Jan sa Australia para sa libing ni dad, wala pa siya sa akin nagkwento. Nagkita kami sa Manila nung 13, di ba? 12 yung balik niya sa Manila, tapos 13 naman yung flight namin papuntang Manila. And never pang nagkukwento sa akin si Jan. And hinahayaan ko lang siya na siya yung sa akin, yung mag-open up kung anong nararamdaman niya. Pero dito, masaya ako dahil parang nakakalimutan niya yung nangyari. Pero alam ko, pagbalik namin, sobrang mag-iiba. Adjustment namin. And masaya ako sa mga bata kasi parang nakakalimutan din nila yung nangyari. Pero pag umuwi na kami, syempre doon na talaga ng mga bata ako, especially si Jan, na mararamdaman yung pagkawala ni Dad. So, thankful din ako na nandito kami ngayon sa holiday. May bakasyon kami. Kasi kung hindi ko rin alam guys. So, basta baka makikita nyo sa reels yung mga ginawa ni Jan. Kasi pinilm ko doon. Kasi yun na lang yung meron tayong battery. And si Joe, sobrang siya kay Jan. Masaya para kay Jan sa nakikita niya ngayon. Pero sabi ni Joe din sa akin, pagdating doon, baka, yun nga, syempre malulungkot talaga dahil pagdating namin doon, wala na si Dad, diba? So, masaya yung mga kaibigan ni Jan na nakikita si Jan na nag-i-enjoy sa holiday ito. So, hinahayaan ko lang si Jan. But, yeah. So, dito, na-share ko lang, dito na tayo. Nag-order na sila Mag-order daw silang pizza. Ayun yung mga bata. Ayan yung mga bata. And si Kylie. And ayan. What did you order, Han? What's this? Banana? Mango. This is mango. How are you feeling, Bear? Oh, great. Over the moon. Over the moon daw. Here? Yeah, you know, on the bench, you wear your notes and that. Yan na yung food natin. Yeah, just put it, yeah. Yeah. Bag, little nut lock bag there. Just wait, okay? Just dry yourself. Okay, Margarita. Here, say hello to Cobes, kids. Say hello to Cobes. Hey, Tobes. Mum, is that Cobes? Hi, Cobes. Look at their food, Cobe. Francis. Thank you. Ayan, margarita, pasta. So, dalawang margarita nuggets, chips. Thank you. Thank you. And ito yung drinks. Yeah, I got a margarita, Mum. You got margarita? Okay. It's alright. Let me show you You've done the right thing, mate. Uh-huh. It's alright. Okay. Oh, you got carbonara. Kain tayo, guys. Okay. Hi, Tobes. Hi, Kawim. Hi, Cobes. Are you driving? Good luck for your play. They won. Hi, they ready? Oh, good job. Hindi namin na abutan yung breakfast kasi late na kaming nagising kasi kahit yung mga bata, pagod din sila kakaswimming and late din sila nakatulog kagabi. And kami, sakit ng ulo pagising. Ang dami ko din nainom, guys. Na mga parang may ram na fruity siya pero ram. What did we order last night?
Kylie, the slushy. Eh, Mango flashing. sunrise. No, it was. And then we have the sunrise as well. Yeah, you forgot. Samurai. Tequila sunrise and the other one, the one you had, the one I drank to, Jager bomb. Jager bomb. So yun yung mga ininom ko din. Last night. Pero yung mga boys, grabe. Pag na-post ko yun sa Reels, may kita nyo dun. Kasi hindi tayo maka-film and then ang lakas din ng music, makaka-copyright din tayo. Pag dito ko yun pinost. Kaya abangan nyo na lang sa Reels. One day. Huh? How's the food? Good. Good. Max not down in the day. That one, Kuya. Same section. I want this toast one. The same one. Yeah. So, ito yung ating What's margarita. What type of pizza is that? You want some? Yes, but that's not Dad's. Yes po. Mom, it has tomatoes in it. Margarita, tomato, and Mm. Hey, what's even on margarita? Tomato. Tomatoes. And Also. cheese. And tomato sauce. Is it just cheese and tomato sauce? Just sign? Room number as well and then Okay. Can I please have a slice, China? Yeah. I want you to try first. Try this first if you're gonna like it, okay? Do you like tomato? You like tomato? Yeah, it's good. So, you can have. You want? Okay. Just have like that. Harap. What's that thing? Egg. Is it like actual tomatoes in it? Mm-hmm. What one, sir? Harap. Good no? Love the crust? Sorry, are you guys using this? That's us. Oh, that's yours? Oh. Yeah. Are you using that one over there or not? No. You can have that. Yung ano nila, yung meron kasi kaming noodles, binigay ng kaibigan namin na umalis na. Tapon sila umalis. So, binigay na sa amin, iniwan sa amin yung noodles. Kuya, fly. Can I have tomato sauce? Maybe we can ask more tomato sauce, no? Is that yours, Ma? Is that yours? No, because I get it off the special. And chips. This is our lunch. Good, kuya? Yeah, I know. I wish we sang YMCA. Dad? What's that? I should have got a water bottle. Monday. It's so good, Tom. Yes, yours there. Why is it dark red? The egg. Is that, What's that, Ham? huh? What's that? What? The bracelet. Good luck. Where did you get that? So, try to get the massage. I just swamped you. Go on, guys. You put it on me. I want it. Well, that's the when we watch it. Yeah. What? How do you have one? Nag-order ulit sila ng drinks. Uminom sila ng ganito, banana shake tsaka mango shake. You're done swimming? Yeah. You too? I'm ready for the beach. Ready na raw sila sa beach. Okay. Not sure. Can we go there? No, we have to wait for them. Si Joe nagpapamassage, malapit lang dito. Si Kylie umalis, magpapamassage din. Si Brody nag-stone massage, saka si Ben. And Sophie. Last day nila today, bukas uwi na rin sila, ha? And Sophie's doing it. Yeah, si Sophie nandito sa amin. Wala akong edit, guys. 2 araw na. Kasi si Jan, hindi pa tayo,
Dala ko yung computer ko, di ba? Pero dala ko pa rin. Sabi ni Jan, wag ko raw dalhin. Pero dinala ko pa rin. Why don't you do it Kasi here? daw, what? I know, I'm gonna do it now. So, dala ko siya dito. Kasi gusto ni Jan, mag-swimming din ako. Nag-swimming ako kahapon, di And ba? my can I show them my makeup today? We'll see. Yung makeup niya nabili sa... What's that, Zach? We bet you lost, huh? What's that? Who's that? Do you know him? So, We go to Freeman, that's West Coast's Drive. may... Tomorrow, we They're playing today? we play today. Oh, where do you go for? Osil din na lalaki na iba yung team ng footy. Mamaya manunod kami ng footy. Doon yata kami magtatambay. Alas 2, 2:30 sa... Basta mayroon siyang restaurant na may live na footy. So doon kayong kakain mamaya. Ang gamit ko ay very light lang na skintific na as in isang puff lang na isang ganun lang tapos inano ko. Makikita niyo pa yung ating melasma and gustong-gusto ko na yung ano yung stick tint, jelly stick yung kay Arcadia. Ngayon, marunong na ako maglagay. Gaganunin ko lang tapos konting ikalat. So, ayan. Very natural. Tapos, yung gamit ko rin dito is yung jelly stick. Tapos, nakakain na tayong pizza. Tapos, naglagay din akong konti dito. Tapos, dito. Ayan, nag-breakout pala tayo. Kasi nga, bago ako dumating dito, mayroon tayong mga breakout. So, ayan, marami na tayong pimples. Pero, hindi ko, pwede siya makover ata ng skin tip. Pero, light lang kasi linagay ko. Kasi, wala lang, dito lang naman tayo. So yun, ang ganda ng ano, gusto ko na yung ating jelly stick kasi marunong na ako maglagay. Before, akala ko ganun. I-glide nyo lang siyang ganyan. Tapos, ayan na. Tapos, konting kalat-kalat lang dito sa mga gilid-gilid. Yun yung ginawa ko. Tapos, sa lips. Next time, mag-order ako nun. Ano, sa supplier ko, kung pwede ako magpabili sa kanya. Kasi hindi siya mabibili guys sa ano, sa mga, wala silang physical shop. So, kailangan siya bilhin sa Lazada. Kasi si Bianca, Lazada ata nila or Shopee. Thanks Bianca. Si Bianca kasi ang nagbigay nun sa akin. Tsaka yung mga kapatid niya. Si Bianca, sino pa ba yun? Si Patricia and si Bea. So, thank you. Patricia. Ate Patricia. Isang lasing, tapos na siya magpamassage. Si Joe, ayan, nakatulog. Nag-snore na siya. Si Kylie, tapos na rin siya magpamassage. Ayan, nagsiswimming na siya. Ha? Yeah. Oh, si Ben siya, si Brady. Alis sila bukas. Tapos, si Jan, nagpamassage pala si Johnny Boy. Umalis na sila, Joe. Punta sila sa beach. That one. And Johnny Boy is back from the massage. Si Sag nagpapahinga na doon. Si Kuya bumalik na sa room si Kuya para maligo. Kasi mamaya manunod kayo ng footy. Mag-edit tayo. And gamitin ko tong Sanis yung anti-radiation na glass. Ito yung isa. Yung second time kong pagpunta sa Sanis Studios. So, ito yung pangalawa kong biniling anti-radiation. Mag-edit tayo. Si Zach, tinatawag ni Jan para maligo. Ayaw niya. Kasi dry na raw siya. Okay, mag-edit muna tayo guys. Sana matapos ko para may vlog tayo mamaya. Umahon na guys si Jan. Hindi ba sa inyo mag-edit? Ang umahon na si Jan. Saglit lang siya. Nag-dip lang siya sa pool and maliligo na raw siya kasi magre-ready na para doon nga sa footy. 2:09 na. 2:09. 2:25, 2:30 ata kayo pupunta doon sa Matilda kung saan mag-air yung footy ng Australia. Okay, let's go, Baba. Because you have to have a shower pa. Ako hindi na. Ito na ang suiting ko. Tapos na silang maligo. Ayan si Jan. Hinintay ko sila. Hinahanap ni Holly yung purse niya. Hindi niya makita kung saan niya nilagay kagabi. I think so. Dito tayo. Hindi. Sa kabila. Dito na kami guys sa Matilda. Ayan, Matilda. Kay Jan, eto, surf and tour. Akin eto, Oyster Kilpatrick. Natalo yung kasi doon.
It's nice. Let me try your song. Ako hindi ako nag-order. Maki-inom na ako sa kanila. Yeah, banana. Hindi raw malamig. Ayan na yung sausages. With sake boy, with mashed potato. And kay Jan, ayan, pinimig. Jaya, the oyster kilometric coming. Ayaw ni Jan ng asparagus. Gusto ko na ito kain. But that, not this garlic. Dad, do you like asparagus? Grab one. Dad, Mark. Good? Hindi kuya kumakain din ng asparagus. Slowly pagod. Sarap yung steak. Ayan, Kilpatrick. Sarap ito, maraming lemon. Trusted team that always delivers. It takes a range of skills to get the job done. Steel blue, a range of boots. Fit for you, fit for the job. Really want this black one? Supercoat dolls live their best life because Supercoat is made with our very own smart blend of high quality ingredients, plus 22 essential vitamins and minerals, nourishing dolls to be your best. Supercoat. Basta ka nila. Tapos ginagawa. Mas masarap yung Kilpatrick ka. Kakaiba siya. Maliit yung mga laman. Lalakad na kami guys. Di namin tinapos yung game. Kasi matatalo na yung SC doon. Kalahati yung lamang. Gusto ko maghanap ng fruits. Eto pala guys. Kahit saan kami maglakad, may ganyan. Yan ay parang offering nila sa ano nila, sa God nila ata, I'm not sure. Comment below kung ano ang ibig sabihin ng mga yon. Kasi lagi kami nakikita sa daanan, kahit saan may ganun na parang may ino-offer sila, kahit dun sa may ano, beach front, dala-dala nila, tapos i-offer nila sa harap ng beach, sa harap ng bahay, dito sa mga tindahan, may mga ganun. Minsan may pagkain yun. Lakad-lakad tayo. Punta kami doon sa front beach. Makulimlim yung panahon ngayon. Hindi ko alam kung saan ako makakabili ng ano, ng fruits. Ayan o. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, meron naman sila. Ayan, ganyan. Ang dami. Ayan, ang dami. And ayan, merong lollies. Tapos yan, oh, tingnan nyo, ang dami. Dami natin may kilang ganyan. Ayan. So careful.
Pupunta to sa ano, dati, kung maalala nyo, 6 years ago, ano to, parang ganito lang din siya, ganyan. Pero ngayon, ginawa na nilang building. Tapos, yung mga paninda, same pa rin nung 6 years ago. Pero ginawa nilang ganyan, yung parang concrete na. So, lalabas tayo sa beach. Ayan. Yung may statue malaki. Ayun. Ayan, mga tinda nila, mga damit. Kung ano-ano madami. 6 years ago, sabi ko sa inyo, wala pa yan. Ang tawag is Shelter Kiben Kanan Baruna. So, papunta doon yung Bali Garden doon. Kung saan kayo nag-stay. Ito naman, papunta sa hotel nila Kyla at saka nila Brody. So, yan yung beach. Ayan, magsiswim na siya. Last day ni Max dito sa Bali today. Uwi na sila bukas. Ayan, nagpa-break na si Ivy at si Sophie. Si Kuya yan, nag-magnum na. Zach, nandun na sa dagat ka tsaka si Max. Ngayon, tingnan niyo, ang daming tao. Ayan, i-release na nila yung mga turtles. Mas madami today compare kahapon. Yung mga bata, nakikita na nila yan kahapon at saka nung 6 years ago. So, hindi na sila bumaba. Kanina nagsiswimming sila eh. Bumili siya ng fairy floss. And bilan din siya ni Jan. No, too sweet, Baba. Nag-order akong coconut juice. Ang tamis. Ito na yung coconut natin. Mas malaki kahapon ba ako nag-coconut? Ayan. And meron tayong peanuts. Libre lang to dito. Adding coconut. Coconut tayo. Then? Nilo. Bahaya saja kasi May ganito sila. ito ano gitu siya butter ito jangan apa dan itu samun banu Do you really like the coconut juice? kan ada Mbak Mama, is that the one? Ha? Yeah, that's stitching lo yan Oh yeah, that. Oh yeah, that. oh yeah That's the You want place. coconut Yeah. cream? So you just wait on the front bit. You can't touch. Go down the back. Gusto niyo dyan ang coconut cream. Special. Yan natin. No, just wait. Let Daddy try it first. Don't let anyone in there. That's just that, right? Tastes like jelly. They're already full. Just cut it. Just cut it. It's nice. It's sweet. How do I say sad in Indonesian? It already was hungry. I know, but you want right? Soft. Sad. Nice. You want two holly? Put in the pin. There's pin there. it's okay I'll work it out I'll get like that. Tamil. Nice, no bad. Sweet. 5:39 na. Tinanggalan yung umbrella. Kasi wala nang araw. And si Sasha kasi TJ bumalik sa hotel para maligo kasi magdi-dinner tayo. Kami hindi naman kayo maliligo. Tapos sila Brody yun din, naligo din sila tsaka sila Kylie. Tinintay lang namin sila para mag-dinner. Nagustuhan ni Jan yung coconut. Kasi ang lambot, tapos matamis talaga siya. Papunta na kami kung saan kayo magdi-dinner sa tree house ulit. And dito pala galing yung mga turtles. Diyan sa building na yan, may malaking turtle. Ayan. Diyan galing yung mga babies. Ano na sila?
Nagpapaano sila, papalobo ng balloons. Yung parang plastic balloon. Meron si Brody, binigay kay Holly. Ayun yung kinakabisihan nila doon. And may picture kami na kaming lahat na may sunset, yes. Where's your plastic balloon? Ayan. Did you try to blow it? Okay. So, wala na yung sunset. I-insert ko yung picture namin. Si Sophie nag-take. Habang nagbabayad si Jan, buti may nakuhang maganda naman. Sana nandyan na yung corn. Para mamaya, pabalik, mag-corn ulit kami. Ako. Ang ganda ng ano, mayroon silang sandbag. Or bean bag. Lalo talaga dito maglakad kasi masaya kasi ang daming tao. Ayan si ate, mamaya magkukorn tayo. Ano yung mga kasama ko. Malapit na tayo. Kung saan tayo kakain. Hindi ko napansin si kuya. Ayun, nagtago na. Nakasapatos si kuya. Ayan, nakashoes si kuya. Si Sak, naka-crocs. So dito tayo sa Treehouse Cafe ulit. Ito yung table natin. 13 kami. Nandito na yung ibang orders. Ayan kay Holly, chocolate milkshake. Ako meron akong tom yum soup clams. Diyan may calamari. Joe. Kay Kuya spaghetti. And punch juice. Kay Jan, si pizza. Yun na. Hotdog kay Holly. Ito yung grilled snapper nila with rice. Si Sak, same yung order niya before yung chicken. Good, Sak? Ayan, tapos na ako guys, nag-order akong extra rice pero hindi ko naman naubos. Pero ang sarap ng kinain ko today. Dito kayo sa McDonald's para mag-order ng dessert. Sana may apple pie, tsaka yung, yan. Ito yung akin si Jan, ayun. Kay Sak, Oreo. Kay Holly Sprinkles. Balik na sila Ben tsaka Brody sa hotel kasi bukas maaga pang flight nila. See you sa Australia. Bye. See you at home. Bye-bye. Dito kami sa Discovery Mall. Last time, 6 years ago dito tayo. Pero marami nang nagbago kasi may bago na yan. Bago na yan. Hindi pa namin yan napuntahan. Kasi wala siya noong 6 years ago. Tingin-tingin lang. Wala na. Dito tayo sa Rip Curl. Hanap ko ng singlet para sa kanila. Ayan, hanap tayong Rip Curl. Yung isa, maganda rin kay kuya yan. Yeah, that's alright. It's cool. Just leave that, something like that. Bayad na yan. How come she had a Because you only got two. you got 30 cents for the bag. Hindi na nagbayad si Jan ng 30 cents kaya dito na lang. Another shop. Hindi na siya ganun kaganda. Mangustin guys. Mangustin. Kumain tayong konting grocery. So diyan kami galing. Ito yung likod. Papunta dun sa Bali Garden. So ayan yung beach. O diba? Shortcut. Kita nyo yung malaking statue doon. Yun yung dinadaanan namin papunta naman doon sa beach front. Kung saan nag-swimming or nagsasurf ang mga bata. The wedding the other night. Yes, that was nice. Dito na kami. Ayan yung Bali Garden. Bilis lang. Dito na kami sa room and ang ganda ulit ng aming bed kasi lagi silang naglilinis. So yun na yung vlog natin guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Kain akong mangustin. I can still remember the first time that we kissed, feeling light as a feather. I always wanna feel like this, but at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we reverse
everything I do when you're next to me.